Samantala, idol, nakitaan naman po ng nasa 30 pesos na kada kilo ng bigas naman ang ilang pamilihan po sa syudad ng Dagupan. Naglalaro po sa 30 to 38 pesos ang kada kilo ngayon ng lokal na bigas kumpara sa imported rice na naglalaro po sa 44 to 50 pesos kada kilo. Ayon po sa ilang rice retailers at magsasaka rin, mababa na rin umano ang kuha sa kada sako ng bigas ngayon dahil sa mababa rin na presyo ng palay matapos ang anihan. Isa umano ang nakikita nilang dahilan ay ang epekto pa rin ng maulan na panahon. Ang ilan naman po sa mga consumer, kinukuha ng oportunidad ng mababang presyo ng bigas kung saan mabibenta sa mga ito ang nasa 33 to 38 pesos sa kada kilo. IFM News. IFM News. IFM News.